Kumusta nyo mga cancel? Ako nga pala si Paolo. Ngayon dadaan natin ang mga memes ng Pinas. Diba? Parang Centrum from A to meme. Laugh track. Normal na programa lamang natin dito. Nag-iisang wannabe tayo ng Pinas. Kailangan marunong din tayo magnakaw ng meme ng iba. From History Memes PH, me and the boys going to kabalatuhan to me. Yan, nauuso na ang Me and the Boys. Ang tunay na tank, si General Luna talaga. Sinalo niya lahat ng sama ng loob nila sa kanya. Rest in peace, General Luna. From Albi. Hindi. Papabiyan channel po kami, hindi ko alam yan ha. Maganda rin yung pang-remember ng ating history ng mga issue at mga scandal. Joke lang, papabiyan po kami channel. Joke lang po ang lahat. Palo ka. Palo ka sa Itbulaga. Sunod. Ibig sabihin lang yan nauuhaw na sila at gusto na nilang uminom. Okay, sunod lang ko. Dali bago dumating ang YouTube release. From Chap Manjepoy, me and the boys in Manila. Memes you can smell. Sunod. Very witty. Magaling. Erge 1030. Diba? Gusto ko iniwan niya yung si Rhino. Kasi kakulay niya to. Ewan ko ano yung ibig sabihin niya. Siguro tinamad na siya makahanap ng isa pang photo ni Tito Boy. Sunod! Salamat from Yanyan, me and the bo. Tama na! Hindi, natatapos ang lahat. Maganda rito yung nagano pa eh. Diba, dumagdag pa rin yung meme din ni Bongo na yung nakaganon siya, diba? Me and the memes, diba? Nagpapatro-patro ng mga memes. From Jatina, me and palo ka Junjun. Palo ka Junjun. Bad ka tumataas. Nako sila Ryan. Alam nyo, inggit lang kayo at may mga Junjun sila. Pero 'di ba? Ano ngayon? Kung anong gusto nila, 'di ba? Kanya-kanya 'yan. Yung mga lalaki, inggit lang sila, hindi sila makakuha ng ganyan kagagandang mga boys. At syempre sa mga babae dyan na inggit na hindi nila maaabot ang kagandahan ng mga dalagang Pilipinang ito. Walang ibig sabihin dito YouTube palo sa pag yung pinalo mo, mas macho pa ang umaraya kaysa sa inyo. Pagpalain kayong apat, di ko kilala iba eh. Si Ryan lang kay Ryan lang ako na bait eh. Nani? Oh my god, names for research purposes. Triple Dookie, kinakabahan ako walang hahahato seryoso ba to? Respeto, di ba? Respeto sa preference. Sunod! From Dead Devil. Hindi mo nakakilalagay itong apat eh. Pwede na to mga bayani natin. Sa Himagsikan. Naghahasik na din ang lagi mga aking Junjun kanina. Sunod. From Matthew, me and the boys want to be emotional. It's a yes for meme. See what I did there, laugh track please para may tumawa. Mark Roberto, ano ba? Palo ka, nananahimik ako, nasama pa ako dito, leche. Bakit ang yabang ng pose si Bolbol, ha? Wala nga siya silbi dito eh. At syempre, ang espada niya ng demonetize. Tinutuhog niya ang ating wallet araw-araw. Kaya may pambili na ako ng upuan. Ito ang nangyayari. Sunod. So, tapos na tayo sa mga memes na yon. Yung Me and the Boys meme. Yun ay galing sa 60s na comic sa Spider-Man na Rhino, di ba? Nakita mo dun sa apat na yon yung mga villains nung panahon na yon, sila Vulture, si Green Goblin, si Electro, yung may kuryente na yan, tsaka si Rhino. Wala pa yung mismo comic strip na to, pero nung tumagal, ito yung tumatak, diba? Ganun naman ang meme, ganun ang cancer, ganun kumalat ang cancer. Maraming salamat. Alam mo yung patapos na eh, nasama pa ako eh. Ano ba? From Half-Blood Prick, Vice Ganda, you know I have to do it. I've assembled all the 5 needed cards! No way! It's Exodia! Okay. Kasamiyo, Pipidea, no. DTI, yes. So, dyan tayo kikita. Sunod. From Arale, most effective card of all Filipino gaming, Santos. Drastically increases the number of viewers, likes, and possibly generates more money for female gamers. Kailangan mo tandaan. Kahit mga Me and the Boys, gumagana yan. If male gamers, it slowly increases the number of viewers and likes and possibly generates money. So, di ba sabi ko sa'yo eh. Pero lang si Paulo Avelino, nung nag-stream kami, hindi na kailangan magsando. Mukha pa lang, basa ka na.
Wait, ngayon ko na napansin na sa akin pala to. Akin to eh. Zoom in niya doon sa isa kong video, leche. Yung kaninang Me and the Boys, trap card ang gamit. Nako, huwag mo lang hanapin ang ibig sabihin ng trap sa mga Pinoy weebs dyan. Sunod, from Centicus, teacher, okay class, next year we are going to the Philippines. Oh yes, beaches. Boys, Olonga po, fuck yeah, Japanese foreign exchange student. Warewa kangun wagatekiwa? Ano ibig sabihin dito? Hindi ko gets. Sa mga di nakakaalam, noong December 14, 1941, World War II, inatake ng mga Japanese bombers ang Olongapo o ang Subic Bay. Diba? 10 days later, nakalagay, the order was given to burn Subic Bay and withdraw. Olongapo was set aflame by the local Filipinos in anticipation of Japanese troop arrival. Diba? Ganyan tayo kagagaling. Hindi lang si General Luna magagaling ng mga namatay. Okay, kahit ibang panahon yon. Olongapo was again bombed, shelled, and burned. Joint American and Philippine Commonwealth ground troops aided the recognized guerrilla fighters in liberating Olongapo from the Japanese forces. Mga tunay na mandirigma. Nagoyo sila ng mga taga-Olongapo. Na-Olonggoyo kayo. Yamete kudastai. Diba? Kahit alam natin matatalo tayo, yan ang tunay na Pilipino. Kahit alam nila matatalo sila, dalawang pahihirapan namin kayo. Diba? Tulad ng pagpapahirap namin sa sarili namin. Diba? Rest in peace, General Luna. Sunod, maraming salamat. Akala namin natutunan pa tayo doon. Di ko alam yun ah. From the main eh. Yan ang tumalo kay Magellan. Nung nakita niya yung katawan na yan, wala na. Yamete stop. Sinukso ka na siya ng sandata. Oh, joke lang, sunod. The Chang Ami we have, the Chang Ami we want. Yep, Chang Ami and the girls. Mga nagsasabunutan, never forget. Ibalik nyo na, TV5, ano ba? From Willie, Stroker, nobody, women in the Philippines protected sex. Fanticinator. Diba yung mga isuksok lang ng suksok, pero walang panggastos, diba? Kaya itong mga sandata nyong yan, isuksok nyo muna sa mga brief nyo at boxers nyo. Kung kaya nyo na magpuputok at napagdesisyonan nyo na at napag-aralan nyo na at meron na kayong pera at meron na kayong salapi, saka kayo magsususuksok. Araw-araw! Unisan, pag hindi pa kayo handa, wag muna kayo sumabak sa gera. Sunod, from Plastic, suntukan ng mga elementary, banggaan ng balikat, 99%. Ano ha? Kaya mo? Hindi, ha? Tapos may Me and the Boys sa likod ng mga mag-aawat sa kanila kahit wala naman talaga mangyayari. Sunod! Only English? Cheat with your talent. Oh, Boys and the Boys. No, made-demonetize na naman tayo. Hey! Ops, tama na bago tayo makapiright ng Galaxy Mermaid. Me and the Boys, ayan. Me and the Boys, binibigyan na naman yung channel ng demonetize, ayan. Yamete kudastai. From Hasaan Manonggiring. Yes, nuclear codes. Yan ang nuclear codes na pinasabog sa Olongapo. Stockings, schoolgirl soulmate. Ponytail latex glove. Inseki. I see you're a man of culture. Man of culture with the boys. Maraming salamat. Me and the Boys as men of culture, diba? Tapos sa'yo, from boys to men. Boom! Pucha! Wala ito may ginawa ko. Pinipilit ko na lang pag-connect-connectahin kasi wala itong ibig sabihin ano pang ginagawa ko sa buhay ko. It all interconnects. Into the hentai zone. From Casamiyo, pakainin mo ng yaki si Thanos. Yeah, 5 piso yan nung bumibili ako yung magkano na kaya ngayon. Sunod, from Professional Filipino Retard Memes. Stop killing Bicolanos to make Bicol Express. Yep, 100% accurate yan. Sunod, from Rangel, mga pambihirang paglalakay. Si The Mountain yan, di ba? Ho! Nagbabalik ka na naman. From Cat Cries, manga anime. Mamamatay rin ba yan? Oh, spoiler! Ayoko nang balikan kasi sobrang lungkot niyan. Yung manga na yan, leche. Updated ako dyan. Ha? Kala nyo ha? Pinoy Weebs, Men of Culture, magsilabasa kayo. I-like nyo to, mga Pinoy Weebs at Cancer dyan. Para pag ito umabot ng 5k likes, meron tayong gagawin nga Pinoy Weeb na special dito. And syempre, hindi papahuli ang ABS.
Jamami Yumeko. At ang panghuli from DCNE. Alam ko na to anime na to. Hatoko? Ito yung sobrang ganda ng kanyang magnanakaw. Wakanayo! Wakanayo! シュウ君の言ってることは一つもわかんないよシュウ君がいいって言ってるもの何がいいのかわかんないよわかんない私にはわかんないのブラッディって何がかっこいいの血なんて嫌だよ痛いだけだよクルーのどこがかっこいいのクレイジーのどこがいいのかわかんない Talo kayo! 罪があるのが何がいいの犯罪者がかっこいいのそもそも混沌って何カオスだから何なの闇って何暗ければいいの正義と悪 Shine! のなんで悪い方がいいの悪いから悪なんじゃないの右腕がうずくとなんでかっこいいの自分の力を制御できない感じがたまらないって何それただの間抜けな人じゃんちゃんと制御でき何がすごいのそんなのただの手抜きだよどうして二つだとか意味あるとか Gamit 言 ko わ na なくていい staff の para 一般の人がだって分かりにく magnanakaw. Mga hindi marunong mag-credit, leche. いだよ人工感って書いてレクイエムって読まないでよキックって書いてタブーって読まないでよ聖戦って書いてジューって読まないでよ No! Oh, iwas! 調べたくらいでそういう話しないでよなんか全然わかんないんだよ自分の言葉で語ってよお願いだから私がわかることはない Nabahas pa ang 中 whims! 二って何なの中二ってどういうことなのわかんないジュウ君の言うことは昔から何一つこれっぽっちもわかんないんだよ Yawa kayong lahat. Yeah. Sa mga di nakakaalam, nanalo yan yung voice actress na yan. Alam ko lighthearted tong anime na to, pinanood ko to Tapos biglang meron sila ganitong, what the fuck? One take lang yun. Isang dire-diretso lang yun. Tapos pinauwi na yung voice actress na yun after i-record to. Tapos sobrang ganda na pa kanyang pagkaka-voice act. So, ayun, di ba? Maraming salamat sa mga nagpo-post dito sa ating Reddit. Tapos hindi man lang nagsasabi na kung kanino galing. Napipilitan tuloy maglagay ng mga basurang watermark sa doon sa mismong ginawa dahil doon sa mga nagnanakaw. Ako dito tinatry ko naman, syempre hindi lagi ko magagawa pero at least tinatry ko, di ba? Hindi naman lahat ng meme makikita ko saan yung original na galing. Syempre napakaganda nga naman palo yan ni DCNE sa mga magnanakaw, di ba? At syempre di sa panapos natin. So, doon tatapos sa ating bitamina ng mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nagbigay. Huwag kayo tayo like, share sa mga Pinoy weeb ay mga kabarkada nyong boys na friends. Medyo redundant na yon. At huwag kalimutan mag-subscribe. Paulol out.